Salamat Panginoon sa iyong puna. Misyon. Diyos marhay na daw sa Indogabos mga tugang. Good afternoon everyone. Ngunyan na daw ng Miyerkules ay ka-21 ning bulan ning Abril. Sumasa inyo si Father Butz Bombase OP sa satuyang programang Marhay na Hapon. Kumusta po kamo ngunyan na hapon? Ngunyan na hapon, igwa kitang makakairibahan. Ano? At pabatiin po din natin muna ang satuyang kairibahan. Good afternoon, Ami. Good afternoon, Father Boots. Yes, Okay. kumusta ka? So, magayuno na aldaw mo niyan, Father. So, Iyo bang initon mo yan? Tama nga, sumuhay nga nin labander, nakapaglaba. iyo na. Yan ba? Namararahay na ang panahon tangon yan. Ako naman ang naglalaba. Si Itong Typhoon panahon. Bising. Pero ngunyan, daay na, sabi yung, si Father naglalaba, may mga anong laba mo, Father, naglalabandero ka na lang. So ngunyan alda mga tugang, kaibahan ta sa tuyang tugang na si Ami Bolinas. Okay? Ami, pwede mong i-introduce po ang sa imong sadiri. Ano kang taga-saing ka? At the same time, anong miyembro, anong organisasyon ka miyembro? Father Boots, maray na, di po man kita nagkakahiling na personal, pero di kita naghihilingan sa programa mo, oo, na nag-antabay man ako sa nakaaging panahon. And so I'm very happy na yaan po magkairibanan kita ngunyan. Ako po si Ami Bolinas. Actually, nagre-represent po ako kang Diocesan Pentecost Committee. Ako po ang lay coordinator. Ang chair actually ni si Father Tony Pet Balyares. So sa mga nakaaging taon po, nagkaigwa kita digdin ng programa sa DCGB. Nakaigabanan man nga ni si Brother Henry Maceda. Pero so 6 years na po ini. So we have a radio program every Saturday, 10 Saturdays before Pentecost. So iyo po ini ang mangyayari sigurong extension program mo, Father. So after your Monday to Friday program, may extension ka pang Saturday to help us host this program. So It's your pleasure. So thank you po sa ako mo kaning new assignment mo extension. I know this is a sacrifice for you aram ko rest day mo naman ini. Dakulong kang pigigibor, Monday to Saturday may programa na, tapos Saturday may extension pa. So thank you for hosting us sa Sabado. Yung po mga tugang nadawagindo ang sakuyang makakairibahan sa Sabado. Ang Sabado, bakong marhay na hapon, kundi ang satuyang programa dyan ay Pentecost. Hindi ba, Ami? Iyo po. Yan. So yan, mag-abang ka mo sa programang tuwing Saturday, alas 2, na ipapadagos mi ang papahayag, ang pagtatao sa Indo, ng Espiritu Santo, bakong maligno. Abo mi na ito ang kundi Espiritu Santo. Iyo po. Anyway, Ami, bago kita sa programa mahapon, mag-ibang ta mga G sa tuyang paboritong pangaji po kayo inyo. May ang pangaji na memorary very significant ini sa kuya ta. Igwa ka itong actually share ko sa inyo bakit memorable ini sa kuya. Igwa ko dakula na problema. Pero kung nating solusyon na, talagang mapapahamak talaga ako. Pero pinagdasal ko ining memorary, alam mo, talagang nagmilagro si Mama Mary sa kuya. Ever since, dahil ko na talaga piglilingawan ini, sabi nga sa salitang memorary, girumdo mo sa permi to remember. Okay, so, Ami, mamagaji mo na kita ning sa tuyang paborito kajion na memorary. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
alalahanin mo o kabanal-banalan Birhen Maria na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiabot po ninyo sa iyong anak na si Kristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na aming Diyos, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga tumutulong, at lahat ng mga nagtatrabaho, at lahat ng mga broadcasters o reporters, at lalong-lalo na Panginoon, ang mga kapatid namin na nag-aantabay o nakikinig. Nagkasangkapanin niya po kami sa pagpapalaganap ng mabuti. Iligtas po niya kami sa anumang mga sakit, lalong-lalo na sa COVID-19. Tulungan po niya kami na kami ay palaging makapaglingkod sa Kanya. Ang lahat ito hiningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So, Ami, ano sa imo ang pangagyo na memorary? May igwa man iyan sa imong kuyan. Ako may hugot kasi diyan sa imo. Ano may hugot iyan sa imo? Actually, Father, siguro pinagtagpo tayong dalawa. Kasi ang memorary po is also my personal daily prayer kay Mama Mary. Good. Very good. So, ang aram ko lang kaya, so, English version. So, pero gusto ko man maaraman ang Tagalog version. And igwa po kaning Bicol version. Ay, gusto ko sa Bicol. Tan mo ako tabi. Day po ako. So, maghahagad nga ni po ako na kung pwede taman kumbaga i-popularize man ang pangagio na ini. So, that's really my daily prayer po. So, ang daily prayer ko, magpuon pa kang aki pa ako. Medyo haloy ng panahon. Memorary po, tapos Angel of God. So, I Iyon. also... Ako man iyo man, Angel of God, miski gurang na ako. Iyo po, every day iyan, pag in the morning and at night. So, iyo po yan, ang sa kuyang mga Memorary, Angel of God, Anima Christi, and the prayer for the poor souls. Yan po ang aking daily prayer. So, siguro po kitang bagayon man po. Alam mo, Ami, thank you very much. Kasi for the past 1 year, ining programa ko kay Neho, solo-solo ako. Kaya minsan nililibang ko na lang sarili ko. Pero ngunyan, maugmahon ako. Maugmahon ako kasi, alam mo, magayon kasi pag may kaibahan ka baga, may kaulay-ulay ka, bako niyo? Iyo po, nadadangog ko kayo kasi mo ang ulok sana pero enjoyin ka sa program mo. So, gusto ko po iyan. Yung nga ni Ami kasi, solo-solo ako, gusto ko nang libangon na lang sarili ko, tadi pisilang baga nagtataram na solo-solo. Iyo po. Kaya, alam mo, na-miss ko nga nito. Thank you very much kasi doon sa Manila, na sa 846 Radio Veritas Manila, kami dalawa ni Angelic Lasso. I worked for 8 years duman sa Radio Veritas. Actually, 2 hours kami ni Angelic doon eh. Mula alas 8 ning aga hanggang alas 10 ning aga kami duman. So, halik pa ako. Actually, day off ko ito. Kahit itong panahon na yaon ako sa Manawag, Pangasinan sa Angelicum College. So, sabi ko, pag day off ko ning Lunes, maialay ko sa kuyang serbisyo sa pagbo-broadcast. Kasi gustong-gusto ko kasi alam mo si Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi Ami, madaldalon. Yun ako amo nang gadso sa imong passion in the broadcast. Madaldalon kaya pasensya ka na. Iyo po. Pero magmako Ami kasi yaon ka man. Sa Sabado magiging maugmatay gwa kitang bisita sa Sabado. Pwedeng introduce mo kung si ang madadawag nila sa Sabado?
Sa Sabado po, ikalimang episode na po, ikalimang Sabado for a radio program on the Pentecost. Ang tema po ang The Gifts of the Holy Spirit. And ang sponsoring organization po kani ang Charismatic sa Cathedral, Albal Cathedral. And ang satuyan guest po si Monsignor Noe Thomas. And igwa mo po kitang makakaibang mga lay persons na members man kang Charismatic Movement. Iyo po si Sister Chu Lisay and Sister Jean Carinyaga. So, nagihinanyog po sindango niya na hapon sa program na inita. Medyo, man po, naninibago man ka ning programa na magkakaigwa ning on Zoom. So, day man kaya pwedeng niya na dakul na tao digdi sa radio station. Kaya, kumbaga, malaog po sindang Zoom sa Sabado. Kasi ang Espiritu Santo, gigiyahan kita. Alam mo, nag-istoryahan kita kaso last time, Ami, sabi ko, namimiss ko tuloy lago. Amen, amen, praise the Lord. Talaga, praise the Lord. Kasi I was actually, 1980, I was baptized in the Holy Spirit. No po. I was baptized already by nung bininyagan ako. By the way, gusto kong i-share sa imo, Ami. You know, it was actually not coincidence, but providential na I was baptized June 29, 1958. Kasi ang pinanganak ako, January 30, 1958. Binunyagan ako, June 29, 1958. Without me knowing it, walang nakakaaram. You know, I could have been ordained, pwede kasi sa piyesta ko, kampatron ko si San Vicente Ferrer, May 5, or April 5, or kung ano mang aldaw, o pwede si Mama Mary, the Feast of Mary. But you know, it was providential, and I think so, and I believe in so. Naniniwala ko doon, providential, that I was ordained on June 29, 1984. So, Wow. talagang makikita mo na it was the working of the Holy Spirit. Actually, I wrote something about my Dominican vocation. May ginawa akong libro. Hindi publish po yun, ha? Kasi marami na akong ginawa ng libro, pero hindi ko pinapublish kasi wala akong pampublish. About time, Father, na i-publish mo para ma-share mo sa mas kong marami. yun, yung mga ginawa kong amin na mga crazy ideas, I wrote before because I keep writing about mga journal, but ito nga, June 20, may vocation story, nilagay ko yon yung was I really destined to become a priest or not? Well, only God can tell. Yes. But sinundan ko yung, malalaman mo kasi yan, after the event. Di ba? Tinatawag natin na reflection. Opo. At mayroong tinatawag natin hindsight, may foresight, may insight. Ano? Pero importante, may sight. Kasi pag walang sight, hindi mo makikita. Opo. So yun, ma'am, talagang at the same time itong nasabi ko nga, wow, makakabalik giraray ako doon sa charismatic community. Opo. Wow, thank you. Kaya So, talaga yeah. sabi mo nga, Ami, pinagtagpo tayo. Opo. So ako po, I've been 22 years na po sa charismatic group. Yeah, ako 1980. Okay? Since 1980, actually, ang ginawa ko noon, nang naging parish priest ako sa University of Santo Tomas, Manila, Santissimo Rosario Parish, noong 1984, actually, assistant ako doon, and naging 85 to 93, I introduced the charismatic renewal in the parish. Kasi before, wala yan eh. Sabi nga ng mga Kastila, what is that noise? Pinagagalitan ako ng mga, what is that noise? Opo. Amen ang amen. Nagsasayawan, naghihiyawan, praise the Lord. Ano yan? Sabi ko, no, they are charismatic. They are gifted Christians. Opo. So yun Kasi ang movement of the Holy Spirit in our church today. And marami Yes. pong mga community na gano'n na nabuhayan and they are rekindled by the power of the Holy Spirit.
And they are I think yun ang gift sa atin after 500 years of Christianity in the Philippines, na mayroon tayong mga communities, not only in the urban areas, but also in the barangay. Marami po ang mga charismatic movements ngayon. So, Yes, yung tinatawag natin na Barangay Charismatic Community. Opo. Oo. Maliban sa tinatawag natin Maginhawa Community Pantry. Opo, yun. So I think that is also bunga din yan ng Holy Spirit, because Filipinos really have the innate nature na mag-share. Yes. Diba? Kahit nasa abroad yung mga Filipinos, even as caregivers, they are kumbaga acknowledged as mas malambing. Yes, agree. Mag-asikaso. Amen. Mag-care. Amen to that. Opo. Ami. Amen. Opo. Amen na amen ako. So, yun ang talagang madadagog ninda sa Saturday. Yes, Kaya mag-abang ka mo sa Opo. programa na tuwing Lunes hanggang Biyernes, inihong marahay na hapon. Pero tuwing Saturday, ang Pentecost. So, pag-urulayan, especially, pwede ka mo maghapot sa muya. Taigwa kaming guest speaker, si Monsignor Noe. Opo. Yes, at the same time, ang pag-ulayan ang mga regalo. Alam mo, masabi ko sa inyo, siguro, ako may gift of tears. Madali ako, Umiyak. nakuha ko, alam mo yung receiving God. Alam mo, Ami, ang sakuyang topic palagi, pag nag-LSS, una dati, God's love. Kasi paborito ko yan, God's love, hindi ba? Opo. Yun. Ginagawa namin 8 Saturdays yun bago ka magkaroon ng talagang baptism of the Holy Spirit. Opo. So Yes, yun, ang nangyari na sa akin. Then later on, ang topic naman, ang paborito kong topic naman, receiving God's gifts. Opo. So, ano ba ang gift mo? Pareho pala ang topic natin, Father. And Receiving God's gift. mayroon din akong gift of tears. Madali ako magluha, madali ako magluha. Opo, oo. Malambot ang aking puso. Opo. Yes. Anyway, abangan tayo sa Saturday kasi magayunan sa tuwing pag-urulayan. By the way, ngunyan daw, bago kita mag-break sa second part, pag-ulayan Ami, ining tungkol sa Ebanghelyo everyday ang hugot ni Father Boots, meaning, ano ang marahay na bareta ng Diyos? Kasi yung bareta ng Diyos, sabi nga, salita ng Diyos, ang tataramo ng Diyos, ang sakuyang talagang pagkakan. Kasi aside kanina, nagkakan ako ng, anyway, by the way, minsan, I'm also an advocate of what we call feasting and fasting. Okay. You don't have to only feast and feast. You also have to fast. Kaya balance yun eh. May panahon na feeding period, may panahon na fasting period. Bako naman feeding ng feeding kasi pag feeding, alam mo Ami, kaya itong, hindi mo pa ko nahiling kaya itong mga 4 years or 5 years ago, kadalasan sinasabi ka sa mga estudyante, Father, pirang bulan na ang sa imong tulak. Matnabaon ako Ami kay ito. 5 months, sabi ko 5 months na. Pero nawala iniho, nawala sa visceral parts ko. Actually sabi sa doktor na nagpa-ultrasound ako, Father, I am seeing good things. Hinapot ko si doktor. Dok, ano yun? Father, nawala na yung fatty liver mo. Wow. O, nawala na yung fatty liver mo. Di, bakit? O, di maray, bakit ano, Father, ginawa mo? Ito nga ang sikreto. Dahil ka magpaparakakan. Ako nagpaparakakan ka, magugutiran ka. Ano yun? Okay, so may secret ka pala kung paano ang pag-ali kang tulak and to develop the abs. Yes. At the same time, pagkatapos kaan, magpo-push up ka pa. Nagpo-push up ako eh. Miskin mo yan, I'm 63 years old. Nagpo-push up ako. Pero ang tinatawag kasi pag nag-60 above ka na, dahil ka na dapat horizontal push up, dapat vertical push up. Kasi pag nagpapapayat ka, kinakailangan din ang muscle. So yan ang pag-urulayan ta sa atyan kasi Okay. ang tungkol sa paano papalalawigon ang satuyang buhay. Wow. Kaya dapat ko
sa tiyan mo sagutin ito at sa mga nakikinig ngayon kasi magtataon na kita ng oras at yan. Ang halimbawa, si Sai Sendo ang gustong mag-abot ng 100 years old. O si Sai na Sendo pala ang gustong magadanta, tatawaan ko tulos ng libreng kabaong at libreng pamisa. Maayot man siguro, gusto kita gabos maghalawig ang satuyang buhay kasi gusto ng Diyos, kagustuhan ng Diyos, kalooban ng Diyos na kita ay lumawig ang buhay. Bakun iyo, habo man kita ng Diyos magadan. Yes. Kaya ayaw ng Diyos ng kamatayan. Lahat tayo natatakot sa kamatayan. Ano ang gawin natin parang hindi tayo mamatay? Magtiwala tayo sa Diyos. Okay? So anyway, babalik tayo Ami, pagkatapos ng paalala at ang oras mo niyan ay 26 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman, sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. DocF Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. DocF Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Available at Shopee and Lazada, cash on delivery. Sa bawat bili ng Mixed
Coffee Box. May libreng 10 Mix 10 Capsule with Duke F Mineral Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigc.org, and the Big C Centers nationwide. FDA approved. Mix 10 Capsule, 20 pesos lang SRP. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting